kong ipagpatuloy yung nasimulan kong negosyo tulad ng street food. Hindi lang ito na ituloy ngayon, gawa ng wala na akong puhunan. Kasi nagkasakit nga yung baby ko. Yung puhunan ko, nagamit ko pang gasto sa ospital. Na-admit kasi yung baby ko. Naubos sa mga gamot, reseta-reseta, mga laboratory. Kaya nawalan ako ng puhunan. Hindi ko ito na ipagpatuloy ulit. Una, mahirap. Kasi hindi naman talaga sabihin na nating madaming tao na mabili. Minsan may tinda ka, pag may puhunan ka, pag wala kang tinda. Minsan madalas din talaga na kulang sa budget, kaya yung kinikita ko sa puhunan, sa negosyo ko, nagagamit din namin. Kaya minsan hindi ako nakakapagtinda dahil kulang talaga sa puhunan. At yung sinasahod ng asawa ko, sapat lang naman din sa pagkain namin araw-araw at nagagatas din yung baby ko. Siguro sisimulan ko ulit siya sa maliit na puhunan. Kasi ganun din naman nagsimula ka sa maliit, iikot at iikot yan hanggang lumago ng lumago. Ganun naman ang buhay, paikot-ikot lang hanggat may puhunan ka, paikutin mo lang ng paikutin yun hanggang mag-success ka. Una, mahigpit sa pera. Pangalawa, mahaba ang pasensya. Budget na budget dapat yung paghigpit sa pera. Una sa lahat, hati-hati. May nakalaan para sa ganito, para may pangbukas. At merong sa susunod pa kung may kailangan kang bilihin, kung ano yung mga kulang at wala. Habaan ng pasensya, kulang na yung puhunan, init na agad ng ulo. Kailangan sa negosyo, huwag ihahalo yung problema sa negosyo tapos yung problema ng pamilya. Kasi hindi magsasucess yung negosyo natin. Siguro nakikita ko yung sarili ko at yung negosyo ko after 5 years na may sarili na akong pwesto, tapos meron na akong malaking negosyo, nag-success na ako, hindi na ganong kahirap. Kumbaga nalagpasan ko yung hamon sa buhay. Napapasalamat ako sa Spice Boys sa binigay nilang tulong sa akin. Malaking tulong na to sa amin para mapalago ko ulit yung negosyo ko, maipagpatuloy ko ito. Kaya maraming salamat sa Spice Boys. Okay, magandang gabi po sa inyo lahat. Yung pinakita natin ngayon, ano ito parang tulong doon sa gustong magnegosyo, ng maliit na negosyante na and patuloy natin itong gagawin. Actually, kung kaya natin bumaba talaga, pwede, pero to say is masyadong busy, no? Anyway, para sa, bago natin pakilala yung ating mga bisita ngayong gabi, of course, bumati muna yung ating mga kasama, Congressman Ricky. Magandang gabi po sa inyo lahat. Nagbabalik po kami dito sa Spice Boys TV. Yan, Cong Ace. Magandang gabi, Mike. Magandang gabi, Ricky. At magandang gabi sa ating mga suking tagapanood. Yan. Meron na tayong 6. So, welcome sa ating guests dito sa ating Spice Boys. Okay, itong papakilala natin, itong dalawang, sabihin natin, bata, no? Dahil bata naman talaga sila sa atin. Nung nasa kongreso ka, pinanganak pa lang yung ating si Elaine, no? And si Elvin. Itong dalawang batang to, may ginawang napakagandang programa para sa ating mga magsasaka. Kung napansin nyo, no, negosyo yung tema natin ngayon, pero ito, higit sa lahat, yung sektor na talagang kailangan natin tulungan. Dahil marami magsasaka sa ating bansa, almost 11 million, no? Ang katao natin magsasaka. So, anyway, pabatiin mo natin sila, tapos kwento na natin kung ano tong app na ginawa lang pagtulong sa ating magsasaka at sa ating sambayan ng Pilipino. Of course, si Elvin Laceda. Ito yung kasama ni Elaine. Elvin, bumati ka na muna. Magandang gabi po sa lahat ng ating tagapakinig at tagapanood sa inyo, sir. Sa mga taga-Pampanga, Maya pa Bengi.
Yes. Magandang gabi po at salamat po sa inyo for having us here. It's such an honor to be able to share what we do. Ayan. Para malaman ng mga tagapakinig natin kung ilang taon na sila, siguro maganda sabihin nila na kung kailan sila nag-graduate ng college at saan nila at paano nila na-come up tong app na to. Sige, go. Tigisa na kayo. Isa na tayo. Well, right now, I'm 25 years old po. 25? I graduated 2019, right before the pandemic po. Okay. And I worked at a bank. Okay. That's how I got into the agricultural industry po. Okay. So yung rural banks po kasi yung market na talaga is yung mga farmers. Actually, mabito si fisher Elaine. folks. Sila may-ari ng bangko. Trabahador lang. So, yung mga market clients namin, mga farmers and fisher folks. And, well, we noticed yung parang, yung problema nga na they're not the best, di sila yung best payers. So, we wanted to find a solution to help them become better bankers. Okay. So, during one of the events po, sa isang agricultural event with the rural banks, that's where I met si Elvin nga po. Si Elvin kasi one of the farmers, one of the beneficiaries of the program that time. So farmer siya. He comes from a farmer. family of farmers. And talagang, he was very driven, and he was very ambitious, and he was telling us about all his dreams and ambitions, which is why, okay, parang, why not, make something with him? So, Yes, po. Kaya nagpapasalamat ako kina Elaine po at saka dun sa bangko nila that provided us an opportunity to help yung mga farmers. No? Nag-aral po akong agriculture engineering sa Bataan. Then I got a scholarship in the US po to study for 4 years. Okay. And then ang commitment ko po is to return to the Philippines after nung scholarship program. At habang estudyante po ako doon, nagkaroon ako ng pagnanais po to create a solution, which is a solution that will enable the farmers po to connect directly with the market. Okay. So habang estudyante po ako, first year college po noon, may competition dun sa Hawaii. Nag-join ako, and then yung competition na yun, nagbigay ng paraan para magkaroon ng puhunan. So, habang nandun po ako nag-aaral, yung programa po namin na Rise Up Farmers ay binuo namin sa Pampanga. And then in 2020, we met nila Elaine during the pandemic, and then we created SAKAHON, na yung more on the agribusiness side. SAKAHON. So, ang course mo is agriculture. Nung pong una, tapos nung nasa Hawaii po ako, wala kasing agriculture na scholarship, so I took political science po. So, magandang kombinasyon. What about you, Elaine? I took up marketing in De La Salle University. You're in the best. Oh my goodness! Co-host si Elaine sa Wawawin. Former co-host. Former co-host. Kaya pala mag-list din, para-para sa list. Okay. Anyway, so you took up marketing. Yes, I did. And saan nyo naisip yung idea na magkaroon ng ganitong klaseng app, no? This is Yes, what you po, call it, yeah. right? Opo. It's a... Hindi, ano muna yung app? Ano yung ginagawa? Sige, ano nga ang app? So, nung we created it, so, before namin kinreate po yung app, so may 3 years na pong nagra-run yung aming training program for the farmers. Okay. So, na-realize kasi namin, before we create the technology, we need to prepare the people that will use the technology. So, ang SAKAHON po, isang platform po siya, website po siya, na that enable the farmers to know what the market needs ahead of time. Nakita kasi namin may 3 problema po kaming gustong isolve. Una po, yung market gap between the farmers, the production, and the supply, the demand po. The consumer. At na-realize namin, kikita lang yung mga farmers kung bulk po yung produce, volume. And we need to produce in volume, we need to talk with the institutional buyers. So, second po, yung income gap ng mga farmers. For example, ang mga rice farmers, 3,500 per month lang ang average income. Okay. And then lastly po, marami pong food waste, oversupply na nangyayari from time to time. Like yung recently, merong food waste and oversupply sa Benguet, sa Pampanga, Kamatis. Rice din to. Iba-iba po, vegetables po, high-value crops. Okay. I just wanted to add to what Elvin said. Another problem we were able to see is yung lack of financial literacy amongst the farmers. Kasi hindi nila alam kung yung cost to produce. Sometimes, yung cost to produce is 5 pesos. But then, minsan offer sila kahit 3 pesos na lang yung buy. Basta may cash sila, they're gonna sell it.
So that's also one of the things we wanted to, fix also. So from sa Bisaya, paanam-anam, takditan kampangan. So we saw yung what kind of puzzle we want to solve. So from training the farmers, capacitating them with the right Financial literacy. literacy and Okay. digital literacy po, to financing. Yes. Through That's- an yeah. So inclusive. you make the financing available to the farmers? Yes, also, yeah. Do you specifically offer financing to, say, what kind of farmers? Kasi pag sinabi mong farmers, malawak yan eh. That's very So, true. diba? It's a large community. Opo. It's a large population. So which kind of farmers do you cater to? So, dahil nakita namin po na yung government meron pong programa yung ACPC, kasi di man namin kayang pong Ano yung i-finance lahat. ACPC? Agriculture Credit Policy Council. Okay. Yung 0% interest rates. Yes. Okay. So, what we did ni Elaine, kung rice po, so meron certain amount that per hectare na pwedeng ipautang sa kanila with 0% interest rate. Okay. Then, eggplant, tomato, kung ano may kailangan ng market. So what we did po ni Elaine, dahil alam na namin yung, for example po, if I can say yung store, Clients. Landers, Sige, malaking okay. ano po yan, store. Dahil alam na namin yung specs na kailangan nila. Yun yung tinuturo namin sa farmer na anong seeds, anong fertilizer, anong Specifications. Kasi madalas nare-reject yung mga produce ng mga ibang mga farmers. Tsaka the point is, buyer nyo na sila. Yes, Sa market. Yes, na. exactly. Tutulungan niyo ba sila sa storage o sa presentation? Kasi pag pupunta ka Packaging. ng grocery Yung store, packaging. Yeah. usually magaganda na yung Maganda na, maayos na. yung packaging. So, ang ginagawa namin, sir, ngayon, sa phase 1 na project namin, una kasi ang ginagawa namin, hinahanap namin yung mga market na outright buyer. Okay. Ibig sabihin, sir, we don't need to, kumbaga kami yung magiging consignment dun sa store, kundi outright sa kanila na parang, kumbaga, they will label it as their brand, Yes. Yes. pero outright. Bibili nila. Oo. Ano po, talagang... Parang OEM. Yes po. Parang OEM. Kasi na-realize namin ni Elaine, mahirapan kami kung agad kami magko-consignment sa stores. Mahirapan din yung mga Oh, yes, farmers. yes, yes. So what we did po, habang inintay namin na kami talaga yung brand namin yung makikita sa store, hinaya na naman namin Bilhin yung mo mga, muna. opo, nabilin nila lahat. Lahat. Pero based po dun sa specs po. So for example, kung talong, anong klaseng talong yung kailangan nitong Ano supermarket? size? Oh. For example, yung variety na Calixto, yun po yung pinakamabenta. Yung mga farmer din nila alam yun. So dahil may data po kami doon sa platform, may dashboard po doon, makikita ng mga cooperative at asosasyon na partner namin, ito yung kailangan nilang itanim. Yes, kumbaga data-driven. So yung muna data is first and then we follow the data. Ano kunyari, kung magpa-branding kayo, talong ni Ricky at Ace. Pero sa ngayon, Landers pala. Landers, frutas po. There's me. Mas mahirap yung okra. Mas mahirap yung mga okra. Mahirap yun. But you're lucky because meron kayong institutional at saka volume buyer. Yes, Di ba? that's very true. But it was developed. Yeah, Oo, sila din nag-develop. Mahirap din makakuha. That's the best part there kasi Yes. kayo nag-develop doon. Yes, di ba? Now, assuming lang, I'm playing it, I'm thinking aloud. Ika nga, if you want to do it in Mindanao, di ba? So, there's no such thing as landers, there's no such thing as SNR, That makes there's no such thing as there probably is a pure gold. Baka mayroong SNR sa mga malalaking cities. Yes, pero opo. hindi siya siguro yung As volume. big, yeah. Baka hindi... how else can we help Yes, sir. the That's a farmer? very Actually, let me share with you, sir. Having lived in Mindanao for almost 3 years, I really, kung talagang nag-isip, kahit malayong Mindanao, sabi ni Elaine, we always talk about Mindanao because we believe that Mindanao is the promised land Yes, for agriculture. they do have You the said best. it right. Kasi sir, Teka pa ba? hindi naman kailangan, for example, sir, yun nga, yung market namin yun, landers, hindi naman namin kayang everyday kukuha sa Mindanao. Pero Mindanao can specialize in a product that is already there na pwedeng kasi meron naman po maraming Mindanao products na nadi-deliver dito sa Manila. Not only that, Meron na-export. kayong study, meron kayong... Yes sir, actually what we can do, maraming kailangan, for example, yung mga markets namin ngayon na napoproduce lang sa Mindanao. Like for example, yung mga fruits, sir. Fruits especially. Mangosteen, yung mga... Durian. Yes sir, durian.
And other specialized crops, sir, like for example, yung Tama ba, Elvin, yung feeds, malaki ang Yes, sa yes. Mindanao. Opo. Corn and, I don't know. I forgot. Actually, sir, for example yan, may maraming malalaking feed mills po sa Mindanao. Ang kailangan lang kasi, sir, yung technology namin, transferable po siya. Kahit wala kami physically doon, because it's a digital technology, the people na magiging partner po namin sa Mindanao, we can connect them with the bigger market in Cagayan de Oro, Davao, Butuan City. yes. Especially yung nyo, sir, very rich in agriculture resource po yung distrito ninyo. Well, fascinated ako dun sa loan process. Kasi alam mo, maraming mga farmers talaga nahihirapan sa pera. Okay, That's now, yung kanina sinasabi ng programa ng DA na 0% interest, is that goes through the rural bank? That goes to the Okay, rural bank. so pinapakutang ninyo ng 0% din? Yes po. Yes Okay, po. pero somehow, you want to protect that money that you loan the farmers. Of course, Okay? yes po. Ano ngayon ang collateral? I mean, ako, bago ako papasok sa program ninyo, okay, wala akong kaalam-alam dyan. Nakita ko lang na ang talong pala ang kailangan the next 3 months. Di ba? Galing mo. Eh, magaling eh. Magaling mo turo. So, anong collateral ko para ma-secure naman kayo? Actually, sir, I think this program is very radical dahil wala siyang collateral. Wala. Zero collateral. So, 0% it's a interest. program of the government, hindi alam ng marami. Kasi nga, maraming rural bank na ayaw makisali sa programa dahil very... Matrabaho siya. Matrabaho. Imagine 500 farmers, isa-isa, magkano lang utangin nila. Wala ka pang kikitain masyado. So, pero ang ginawa namin ni Elaine to minimize the risks, kasi may risk talaga yun, sir. No? So, kami yung market nila din. Kami yung bibili ng produkto. At Then bibenta. kayo magde-deliver, magbebenta Yes, ito opo. sa bulk. Yes, sir. Yes. Habang hindi pa nila kaya na maging independent, sir, we help Yung at them. least may security. Yes. Ako, may tanong ako, di ba part of the policy, dapat nagpapautang talaga ang bank sa agriculture? Yes, Yes, we have. 25% Pero yun sa Mataas lang ang pag galing sa bangko, land bank ang pondo. Tama. Easily nasa 12% ka na kaagad dyan eh. Easy. Yun na nga po. Hindi ba? Sa 12% Sa kaya, interest? oo. pero- Magkano baka 18% pa nga. Tsaka yung mga farmers. 12, basta naman maganda yung, alam mo may bibili, Cash flow. Oo. at maganda yung kikitain, pwede pa rin naman. So, yung app talaga, okay, para na malaman ng mga nanonood Opo. itong app nila na to, nanalo. DA Award. Tama? Anong award din nyo? Young Farmers Challenge. Young Farmers Challenge. Nanalo rin kayo sa Austria po, sa European Union. World Summit Okay, Awards. balik muna tayo rewind. DA, ilan ang kalaban nyo? Marami po yan. 1,800. 1,800 sila yung nanalo. EU, ilan ang kalaban nyo? Buong mundo yun eh. Buong mundo. All over the world, in every country, sila yung nanalo. Kaya ito, saludo tayo dito. kaya sabi ko nga, kailangan magsalita ng dalawang batang to dahil hindi naman nila kaya yan. I mean, it's server, it's digital. Kailangan may suporta ng either DA Yes. or DICT. That's very true. Diba? Talagang tama to. They will inspire the other people. Kasi ngayon, wala nang batang gusto doon sa Totoo, sir. mag-farming. Gusto nila, may send doon sa SM. Mag-salesperson. Tama. Hindi ba? So Actually, this story is really wala na inspiring. tayong next generation farmers. Yun nga po, sir. Actually, the study of yung competition sila namin sa DA, kaya siya ginawa. Kasi the average age of farmers during that time was 68 years old. 58 ba yun? 58 years old. So, they were trying to encourage younger people to get into agriculture. That's why nabuo nga yun. Tapos sa amin po And we have nila, an incentive program for young farmers. Opo. The government has actually instituted incentives for those young farmers Ito, presidente ngayon. or students who will take agricultural courses. Siya ngayon ang president ng mga young farmers. Tama? Association, yes. Association. so we created po a nationwide association of young agripreneurs, 18 to 30 years old, to also inspire the next generation, sir, na pwede pala. Kasi usually, mga magulang ng mga Farmers. batang magsasaka, sir, sasabihin pa ng magulang, wag ka nang sumunod sa amin kasi mahirap ang buhay. Computer ka nga. Teacher ka, So, mag-doctor. ang ginagawa po namin ni Elaine, talagang inspiring our fellow young people, millennials, Yes. Gen Z na That's true. it's possible. Alam mo, believe ako dito sa ginawa nila. Kasi alam mo, ang gobyerno, marami naman talaga programa na tumutulong sa bawat mga negosyante. Example, okay, mga bigasang bayan, Yeah. butika ng barangay. Yeah. Okay, sasabi, okay, mag-form kayo ng 25. Yeah. Pagkatapos kayo, ito ang kapital ninyo, ito yung mga gamot ninyo, palaguin yan. Wala nangyayari. Magmula ng mga programa nung araw pa, La Bandera, Sari-Sari Store, butikang bayan, wala nang lahat. Pero, alam mo kung bakit?
Kasi kung si congressman nagbigay o si mayor nagbigay, sisingilin mo ba yun? Constituent mo yun. Tama. Pero ngayon, dahil dumadaan sa rural bank, kapares sa example na ginagawa nila, no, doon sa exercise nila, sila, kliyente nila eh. Kliyente kita. Okay, pinangutang kita. May responsibility ka sa akin. At the same time, I will make sure na maayos mo yung responsibilidad mo kasi ako bibili sa'yo. Yes. At so, mayroong talagang balik. Tsaka yun nga, yung sinasabi ni Elaine na financial literacy tsaka ni Elvin, kasi nga nakita nila. Kailangan namin kayong turuan. Kahit anong galing natin, pag hindi kayo marunong mahawak ng pera, hindi kayo naturuan. So, ilan ang na-train ninyo from when you started? So sa ano po, yung training program namin kasama yung SAKAHON po, almost 800 na po. Or actually, last batch namin, yun yung biggest batch 2 of weeks ago. graduates. It was 2 weeks ago, we had 500 graduates po. So we were very proud also. Actually, as part of the bank, most of the banks talaga, they're required to loan sa mga farmers and fisher folks. But then, most of the banks, they would rather pay the penalty Tama. than Totoo yan. to loan. Kasi nga, mas less yung risk sa pag... Kasi may penalty po sila dun sa agri-agri loan. Ayan. Yung 25% dapat ng mga banks. For the farmers. For the farmers dapat. So, mag-penalize na lang sila. They would rather pay Yeah. Kasi malaki daw ang malaki risk. risk. Pero sa amin, ang ginagawa namin ni Elaine, kahit maliit pa lang yung movement namin, we want to show na it's possible, na we can loan the farmers, we can help them become successful. We just need a lot of supporters within our system. Yes. Para na rin hindi kami mahirapan, sir. Like, for example, now we are onboarding more buyers po, no? Sino ba mga buyers nyo ngayon? Currently po si Landers. Oh, Landers ha, congratulations. Thank you, Frutas. thank you sa Landers. Sino pa? Good job, Frutas, good job. Airspeed. Actually, sir, alam mo yung nag-recommend sa amin sa Landers? Sino? Nagre-ribbon Baka cutting. secret. Ay, baka secret. Hindi naman. Huwag ka na Pwede naman. Nagre-ribbon cutting si ma'am. GMA. Tapos naalala niya kami. Sinabi niya sa CEO na help but this it's good, because they're yeah. helping the farmers. it's good. So now we are now on our 3rd year with Landers. Sino pa? Frutas po. Frutas. Yung Frutas, beverage beverage. drink. Si smoothie, gano'n. Opo. Sila yung one of the biggest chains pa. Yeah. So we supplied them with lemongrass and other Sino pa? Airspeed. airspeed po. Speed. Sabihin nyo lahat na mga tumutulong. Kaya promote nyo. Pangalanan mo. And we need Actually more. hindi lang sa agri, pati sa fishing. Opo. Ang laking bagay niya, si Secretary. Opo. Diba? Actually, we welcome yung pong vision po ni Secretary Laurel kasi talaga very innovative yung approach po ngayon and we really want to help And he's very entrepreneurial. I think that's what's Yes, very yes, important. yes, that's what- Actually, I think siya pa lang yung businessman na secretary Oh, ng importante. agriculture, no? So we really want to help din po. Kasi yung pong vision po niya na ma-transfer din sa mga kabataan na kasama namin. Oh, pero commitment niya ni Cong to link you up with the department. Of course, nandiyan si Cong Ace. O magkasama sila, 3 weeks ago. Kaibigan natin si Kiko. Tsaka agricultural, yung kay Cong Ace. Actually, we're putting up a fish port in Surigao. So it's PFDA and the secretary is the one who actually pushed for the creation of a fish port. Kasi sa buong isla ng Mindanao, 3 lang yung Fish port, sir. fish port, yung Jensan, Sa Buanga. Which is Buanga, tsaka ironic, Davao. sir, no? Pero sa northeastern part ng island, wala eh. So kami yung pinaka-northernmost province eh. Dinagat at saka Surigao del Norte. Imbitahin mo itong dalawa para mo-organize na doon. Isang pwede nyo lagyan ng product nyo, Siargao. Baka hindi na kayo umalis pag napunta Actually, kayo sa sir, Siargao. yun po yung potential. Malaking market po yung Siargao. And we know yung mainland Surigao del Norte can supply that. Data-driven ulit. We can Or do that. vice versa. Yes. The mainland can supply the Siargao demand. Opo. Maraming guys to Siargao. Oh, kasi when I was governor, ginawa kong yung Siargao eh. Yung naglagay kami ng bagsakan, parang FTI concept. Bagsakan siya. Bagsakan naman, To encourage yung farmers to plant. Okay. Kasi wala ayaw naman ng tanim eh. Sabi namin, okay, kami ang buyer. Ang provincial government ang buyer. Mag-produce kayo, magtanim kayo, deliver nyo, pipiliin natin, Yes. bibili namin. Tsaka kagandahan, sir, ang kagandahan nun, ng concept na yun, pag nakita ng mga farmer na profitable yung mga farms nila, it will turn into agritourism. Tama. Just like Bali, no? Yung ginagawa sa Bali. Siargao can do that as well. Kayo ba, yan ba sa part ng educational process nyo? Kasi may mga tao siguro gusto mag-farming, wala naman lupa. Are you encouraging like itong mga hydroponics and Yes, things yes. like that? Very much. Yes, sir. Actually, ang ginagawa namin, doon po sa 1-month training program namin, once a week po silang nag-meet yung mga farmer.
So, sa 3 years naming pagtuturo ng aming agribusiness training modules po, nakita talaga namin na yung mga kasalukuyan nagfa-farm, na i-improve nila yung 30% productivity. Yung mga bago pa lang, dahil wala kaming technical know-how sa lahat, what we do, we converge with ATI, Partnerships. with municipal agriculturists na mga technicians, para talagang malaman nila yung Okay, and technology. yung app ninyo, does it connect the farmers directly to the market? O B2B ba yan? Or kunyari may palengke kami na gusto na naghahanap ng stock ng mga gulay na ganyan. Can we get a better deal yung aming mga yung tindero, can we get a better deal dito sa app ninyo? Actually, we started as a B2C concept at first. Okay. Pero we realized, logistically, hindi siya as profitable, of course, as compared to B2B. Okay. It's impossible. So B2B pa rin? Yeah, Yes, sir. B2B. What we do, sir, doon sa platform po namin, merong dashboard, both yung buyer, for example, yung palengke, sir, or yung silanders, institutional Pwede buyers, mo yung naman purchasing i-download lang yan, di ba? Actually, ang Web ginawa page. namin, sir, Web para platform. mabilis web page. Web page, Para hindi na okay. kailangan mag-download. Mas mahal din kasi natin. Okay. Pero soon, it will be on mobile app po. Yes. Pero currently sa web page. So, yung buyer at saka yung farmer. Tapos ngayon, sir, kasi marami din kaming competitor dito. Pero ang ginawa namin ni Elaine to make it very different. Kasi maraming nagsabi farm to table. Yes. But it's very difficult to do. So what we did, sir, we engaged with groups, with organized farmers association co-op. Kung walang organized, tinuturuan namin sila to organize themselves. Kasi sir, di naman lahat ng farmer ay magaling sa digital. And it will take time for them to learn. So what we do, we train someone within their organization po to use our technology. Ilang partner organizations na ang kasama niyo? Currently, sir, may 15 kami. Okay. Pero meron ding mga individual na malalaki yung mga farms nila. Pero alam mo, ang isa sa mga drawbacks ng pagiging farmer, no, is the logistics of For bringing sure, to the yes. city. Not only that, it's not only the logistics, pero sometimes yung cold storage. Kasi may mga bagay na Masisira. na madaling masira. Alam mo, perishable. nagpunta ako sa California. Pagkatapos, ang produkto nila, cauliflower. Cauliflower. So pagka-harvest ng cauliflower, pumapasok yun para sa vacuum. Tatanggalin lahat ng moisture. Tapos ibabalot nila, ipapasok nila sa pan, Freezer. sa lalagyan nila kaagad ng pan ng crushed ice, babalot nila, tapos i-cool nila, tapos cold storage. 1 month na i-store nila bago masira. Kasi kung nasa West Coast ka, ang delivery mo sa East Coast, isang linggo na yun sa truck. Hindi ba? So, they're able to make the product last longer. Pero sa atin, okay, ang palagi iniisip mo na dapat ma-deliver ko to sa city. Yes. At saka within the day, And sir. within the day. Alam naman natin na may bagyo pagka June, July, August, September. Okay? Pero alam din natin, may mga produkto na hina-harvest June, July, August, September. Bigas lang eh. Pero kung meron tayong storage facility na pagka babagyo na, itatago na natin yung ating mga produce, hindi tayo magkakaroon ng fluctuation ng ganun ng presyo. Totoo, sir. Actually, Diba? tama pa yung sinabi niyo, sir. It will stabilize yung stabilize. yung prices. Yun din yung concern din namin ni Elaine. We can help a lot of farmers. However, the government and the private sector din po, may portion po that can help us with the logistics, yung pong storages. Kasi sir, yun talaga yung magandang problema. Alam mo yung cold storage, no private individual will just invest sa cold storage. Pwedeng gobyerno magpatayo niyan, pa-construct niyan, may renta ngayon para kumita siya. Kahit na hindi siya kumita ng malaki, basta yun lang maintenance nung ano. Si Secretary Laurel, naiintindihan niya yan. Naiintindihan niya yan. Sa isda. Sa isda. Ang kanilang negosyo ay perishable products. No? And so, I'm sure that's in the back of his mind already. Yung mga cold Very storage. excited. In fact, yung mga barko niya may cold storage. Tama. Pero first things first, di ba? May app na sila existing na to. It has won awards. Pwede lang i-validate to, pwede lang in-audit. Yung app ninyo, anong kailangan? Kasi maliit pa lang, Yes, di ba? 10 million farmers, ilan pa lang kasama nyo? 15 organizations, you have already trained. 800 Sabi, okay. So, anong kailangan ninyo to expand this? Ano bang cost nun to expand? Baka hindi naintindihan nung nanonood o nung gobyerno, di ba? So, makuha nyo lang, out of 10 million, makuha nyo lang muna yung 30%, 3 million farmers. Paano gagawin yun?
So actually po, nilapitan kami ng iba't ibang mga venture capitalist na organization when they saw our solution. So for example, for the development of the platform, at least para fully develop siya, we need 5 to 10 M between that. Pesos? Opo. Are we supposed to specify numbers? Kasi malay mo, mga venture capitalist, dyan, di ba? nanonood dyan. At saka pag narinig ni Secretariat, siya mismo mag-aabono dyan. Kayang-kayang ano ni Secretariat. Oo. Kasi, Sige, go. 10 million. and then, yung pong working capital for trading, kasi for example na... Tao mo. Yung... Opo, kasi nagpapasweldo po kami. Tama, oo. Like for example, nung last namin pong, kasi nung sa ano tayo Kubo, no? International Trade Center. Nung nag-present kami doon, at least we need, para malaki, yung marami kami matulungan, at least 5 to 10,000 farmers. At least we need to have $1 million na trading capital. Trading yan. 50 M po na trading US capital. dollars? You, One M. you have been operational since 3 years ago? Yes. Okay. May I know, can you tell us kung ano ang trading volume nyo ngayon? Gross po. Gross trading volume. So ang gross namin for Since the past starting. 12 months. Sabi natin. 12 months na basis natin. Makama na tayong BIR. Ano po, ano po, yung gross namin, umabot po kami Wait, ng... pesos or volume? Volume lang tanong Pesos niya. po ba? Volume lang. Ayaw magtapat ni Volume. Nina. Volume. Dapat Oh, sige, volume. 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 Wag Okay, pera. I don't have the exact, Tons, pero... Wag pera pero malaki to. Magbubulo ka kasi. Di, umabot tayo ng 200 metric tons na vegetables Okay. 12 Vegetables. Mix 200. yan, mix. Opo, mix Rice. yan. 200 metric tons. Madli naman yan 200. Rice, wala, di ba? Di ba sa... Mas focus kami sa... Because of landers and the other and fruits. We Wala ba? have very limited, small lang sa fruits natin. Hindi, 5 pesos lang per metric ton. Di, pero ano to ha? Pero we believe kasi sir, kasi to replicable po siya. Dahil we've been working with it for the past 3 years, sir. And nag-iteration na rin kami, may mga failures na kaming nakita dun sa sistema na madali po siyang i-replicate. Alam mo yan, ang stand ko ever since, yung, di ba meron tayong Lazada, meron tayong Shopee. Sinasabi ko nga, dapat tayo magbuo na ng platform. And for government to partner with someone to manage. Kasi gusto ko i-push yung Philippine products. Of course. Now, assuming for example, may platform na gano'n which will include yung agricultural products or pwedeng hiwalay. Kasi mabigat na yung volume ninyo. Pwede kayo maging partner ng government to manage it. Yes. Pag the platform, gastusan na ng gobyerno. Yes, Idea. diba? Actually, sir, That's the best that idea. mentor natin. Actually, sir, yun po yung proposal namin kasi kami, as private po, we can help manage it. We can manage it na in a way na hindi kami government employee po, di ba? Yes. Na just working 8 to Joint venture. Always private, public. Eh, Yes. ang program ng DICT, they're already, di ba, may mga yung mga free wifi pa nga sa mga barangay. Pagkatapos, hindi lang yan. DICT also host yung mga data ng iba-ibang government agencies. So why can't they host a system like this? Diba? Actually, sir, we're very grateful that we were given these platforms as Spice Boys. Kasi, yung pagpupunta kami sa mga farms na Elaine talaga, if you see the face of the farmers struggling every day, only earning 3,500 a month, talagang yung nafe-feel namin Elaine yung sense of urgency. We need to do something. And last week, may isang news organization from United States visited the operations. They're featuring it in a documentary next month. And yun nga, sabi namin, Elaine, tignan mo, nare-recognize tayo ng ibang mga bansa pero dito sa Pilipinas. We need to Hindi, do you know more. why? Kasi hindi pa aware yung gobyerno sa Opo. ginagawa niya eh. Pero we're happy, sir, for your invitation, sir. Because of this, we And know. this is one way of letting the government know what you guys are doing. So, another way probably is just to write them. Write to the secretary. I'm sure he will probably call you for a conference or maybe a meeting and sit down, discuss these things. So, palagay ko yun lang ang kailangan nyo. Curious lang ako. You've been working with these farmers. Paano nyo na-improve yung buhay nila? Did you actually increase yung kanilang income? Sige. Yes, sir. The past 3 years po na we're working with them. Ako kasi, I came from a farming family of po. farmers. Farmer din po kami. And fisherman. Yung pong, kasi
nagkaroon kami ng needs assessment, benchmarking muna. So from $75 a month, our farmers now are earning $200 to $275 a month. Really? So triple. From, Okay. from what From amount? 75 po. Dollars. We Kasi need pesos po 275, so $200 more. Opo. Oo. So almost tripled, sir. If we only follow that system. Isipin mo, 75,000, that's 3,500 pagkatapos That's ngayon. all. Ito, minimum That's wage. 10% of the Philippines per capita. Tingnan ko lang yun tinay ko bigla kaya bigla ko nag-ano There are 727 kadiwa stores. So can you imagine kung yun yung end user mo, yung platform mo, DICT, walang lahat cost. Walang cost sa rental, walang cost sa platform. Ang baba na magiging ano ng produkto. Inikap mo lang yan sa kadiwa. May landers ka na, may kadiwa ka pa. Then you can link up price, then you can link up fruits, even the fishes pwede mo nagwin. Because the app can accommodate Yes, anyway. Okay, following that, ni Cong Mike, no? Ito, you may refuse to answer if you don't like to answer. Question is, ano yung margins nyo doon sa product? Kasi, you know why I'm asking this? Because this is very important. Kasi somebody might just copy what you guys are doing and, cut through your margins. May mas malaki capital nila. Totoo, sir. Actually, sir, Kasi yun ang iniiwasan natin. yun po yung nakikita namin ngayon. Dahil nakita nila yung agri-tech industry ngayon is booming. Ang dami ngayon na mas maraming pera kaysa sa atin. Na they're now doing it. We found a lot of copycats ng sistema namin. Gagawin talaga nila. However, sir, yung pong sa margin, basta ang commitment namin ni Elaine, win-win solution na kapag 25 to 30%. Yeah, we're very open about our margin. Dun sa margin namin. 25 to 30%. 20 to 30. Yung margin po namin, sir. Okay. At least yung magsasaka, kumita ng maayos, kami Yun, kumita rin. yeah. At ito yung gusto talaga naming masolusyonan na isa, sir. Kahit mataas ang bili namin ni Elaine sa mga magsasaka na kasama namin. Okay. Kasi mataas po kami ng mga 10 to 15% compared sa farm gate price. Kahit mataas kami minsan, or madalas, hindi mabenta ng ibang magsasaka yung produkto sa amin kasi nakatali sila sa mga pinagkakaroon. So yung una namin ginagawa ni Elaine, pakawalan muna sila dun sa Utang nila. utang nila dun sa So, Usually, capital din kayo. Yung mga loan sharks. Yes po. Kasi nakakalungkot, sir, kahit mataas na kami ng 5 to 10 pesos per kilogram, kawawa yung farmer, Ayaw nila. hindi nila kahit gusto nilang ibenta sa amin, ano yun sila nung Kasi nangapital sa kanila yung inutangan So, nila. diyan ba papasok yung financing? Yes, sir. doon Opo. po papasok. Para ba? Pero alam mo, ngayon kasi sila yung gumagasto sa system eh. Pero kung gobyerno na nagsabi na, o sige, partner tayo, o joint venture, wala na kayong babayaran dito sa system ninyo, di ba? Yung kadiwa ngayon, hindi na rin naman kailangan niya kumita. Importante lang niya, mabenta niya yung then you can bring down the price. Opo. Maganda pa rin ang margin both for the farmers And for the and for the, Yun. for the group. Kaya nga yung margins nyo is very important for the products to be able to be sold in all kadiwa centers. Apo. Kasi yung kadiwa, syempre, mababa ang presyo compared to other markets. And then, Kasi 3 pesos, 5 Alam mo, pesos. pag kinumpisahan niyo, for example, sa Kadiwa, sa Pampanga yan, at doon sa mga areas nila, Sambales, di ba? Laking bagay na yan. Di ba? Di ba, sabi niyo yung Landers, mas pinakamababa kayo ngayon sa presyo ng Compared to their other... to their competitors, sir. so prutas and vegetables. Ako maraming mangga ngayon sa Sambales. Yes po. Apo, March po. Oo. Yun. Hindi, pero okay. Kumisan iisipin mo na 20-30%, medyo mataas ang upa. Pero may kasamang cost yan eh. Ayun. Yes. Di ba? May kasama kayong cost siguro ng logistics ninyo. Labor, logistics. Yung labor ninyo. Di ba? At saka, sir, syempre pag dinideliver namin yan, hindi kasi may truck kami ni Elaine na pang-suporta sa logistics. Yung mga farmers, wala silang mga truck. So kami talaga yung pupunta pa sa farm. Yes, malaking malaki Opo. yun, ha? Tsaka may mga empleyado kami pinapasweldo. Maintenance pa to. Pagka, Dami. pre, na-set up na yung system, Malaking meron ng buyer, meron ganito, malaki, ano na yun. Hindi na nila kailangan ng 30. actually, hindi na po namin kailangan ng ganun kalaki kasi volume po yung Volume, usapan yes. natin, no? Yes. Kahit mga talagang malaking tulong para ma-survive po yung sistema. Kasi we believe kami, lagi namin inisip ni Elaine, we're just stewards here. Tama. Mga pinagkatiwalaan lang tayo ng Panginoon na to help these people. But syempre, we want it to be successful. Yes, yes. Ako meron akong isang kwentong alam dahil na kausap ko yung mom ni Elaine. Ang isa sa mga produkto na
In fact, si BBM, narinig ko yung speech niya sa New York. Di ba? Ube. Okay. Ang ganda ng market ng ube. At hindi nababagyo, tama? Explain nyo. Kayong dalawa mag-explain yan. Kayong ano. Resilient yung Actually, kasama. low maintenance po ang ube. And ang laki ng, sa market outlook po ngayon, malaking demand. And we are one of the few countries po that can produce good ube. And yung varieties. ube natin is really, yung variety niya is Opo. good, di ba? Kasi may mga ube na hindi Purple ube. yam. Purple yam. White yung laman eh. Alam mo, meron din akong isang alam na produkto, kangkong. Kangkong. Ginagawan chips ngayon sa Ginagawa chips. kangkong chips. Meron kaming isang kumpanya sa Malabon, makakasama ko rin sa Rotary, ginagawa lang kami chips. Opo. At itong kangkong, ewan ko kung binabagyo to, pero sa tubig, kahit na bahir okay lang, di ba? Nagkakaubusan ngayon ng kangkong. Talaga? Sikat nga yung kangkong chips ngayon. Alam mo, may ang dala ako. lasa, May dala ako dyan. ang lasa, para siyang yung nori. Yung nori ng Japanese na merong mga na parang tempura. Tama. Napakasarap. Ako din, may alam din akong produkto. Pero hindi pa tapos, hindi kasi kailangan maging legal muna eh. Yung cannabis. Actually, sir, maganda yung... Pero then, one day, ito of course, Industrial all the cannabis bruha, it's not bruha, it's an issue. Si Cong Ace ang chairman ng Committee on Anti-Illegal Drugs. So, aral na aral. Yes. Kasi I see. medical Opo, cannabis. Medical. Okay, now, when Thailand legalized the use of cannabis for both recreational sila tsaka Medical. tsaka medical it actually produced an additional income for the farmers, annual income. Nasa mga $300-400 million a year. Wow. Yun sa cannabis plant lang. We're happy that you're pushing that, sir, kasi nung nasa Hawaii ako, Si ma'am, si GMA na po. I'm just the chair. But I'm also for it because only if the use of cannabis will be limited to medical. Kasi hindi pwedeng recreational. In fact, now Thailand is changing their position. They will focus on medical Medical use. actually, sir, hindi lang sa medical, industrial. Merong use yung hemp. Kasi meron ding hemp po, di ba? Sa Hawaii kasi it's legal and napakadaming na-provide na trabaho and income sa government and income sa mga tao yung industrial hemp. Ang dami lang ginagawa for construction, shampoo, lotion, and whatever. perfumes. Yes. Kasi yung cannabis, dalawa pala yung... Yes pa, hemp. The father plant is the cannabis. Yung anak niya, yung hemp, at saka yung marijuana. Yes, po. Yung hemp, ito yung walang... THC. Psycho... Apa. Something. Tetrahydrochloride. Na hindi siya addictive. Apa. Yung isa, yun ang merong addictive, may THC. Na kaya naman nilang ayusin na yan. Kaya pala i-separate yun. The laboratories here, they do separation of that. Mamaya, nakita mo yung app nitong dalawa. Kaya makakabili ng cannabis. Hindi kasi, just like coconut, Yes. maraming byproduct siya. Yes. Yung hemp, That's true. they can produce shampoo, soap. Exactly. Alam mo, pagka ginawa yan, madami magiging young farmers. Cannabis ang matatatin. Maraming sasaya. Tsaka walang away. Walang away kasi peace eh. No, but that's... Peace, man. Sir, also, value added talaga yung key to agriculture also. Actually, sir, ngayon kasi focus namin ni Elaine is raw materials, fresh produce. Pero ang end goal talaga namin is value-added products. Yung process. That's kasi the best way also. nandun yung pera po. Tsaka, mas madaling i-import, or export, yung mga Tsaka manufacturing. labor inducing industry. Yeah, can you imagine, di ba, pinag-usapan kangkong, nakiklik ngayon, Yes. tapos nakiklik yung ube. Yung ube, ang daling i-maintain, kahit saan daw lupa, pwede yun. Mushroom. Tapos yung product, pwedeng yan, tama yan. Pag na-approve yan sa cannabis, then it would provide other opportunities lalo sa north, di ba? Totoo, sir. Kasi tulad nung... Pag-urban setting, marami yan, baka nakasabit sa bintana. Alam mo, pinopromote ang urban farming, pag cannabis pinayagan, ang daming urban farmers. Pero yun nga, what we did in the law that we are proposing is maraming regulation, very strict yung regulation. Una, hindi ka, kasi nga dahil nga medical di ba? So yung
cultivation and plantation must be regulated by DOH, Okay lang. Department of Agriculture. Ibig sabihin, ikaw, magtatanim ka, yung mga plants mo, merong RFID yun. Alam nila kung kailan ka mag-harvest, alam nila. Kasi pag nawala yun, pag in-harvest yun sa harvest time at wala, kulang yun, may nawalang teka muna, saan napunta yun? Pero tsaka eventually yan, like let's say sa Sagada, hindi naman magiging local consumption yan. Even the international yung mga pharmacy will be buying that to develop their products. Right. In fact, we included in the proposed bill na kailangan din dumaan sa isang strict regulation yung mga dispensary, mga clinics, even the doctors that will prescribe. Kailangan nyo may special training, kailangan meron siyang special permit na siya lang ang pwede mag-issue ng Kasi not all doctors can prescribe medical cannabis. There are only certain illnesses that they can use Parang cannabis. nangyari sa California, nagkalat yung certification, nagbibilihan, naging Alam mo, in fairness to siya talaga ang guru nito Alam mo, hindi. Natatandaan ko nung pinapasa natin yung Dangerous Drugs Act natin, no? Yes. Na siya nagsabi, gaano karami pang shabu ang dapat mahuli sa'yo bago ka makulong para legal dapat limit, talaga sir. i-balance sa mabuti yun kasi maraming pwedeng magtanim Marami. Okay? Maraming marijuana. Yun. Yung mga panahon na yun, sama-sama kami. Kaya pagdating sa drugs na ganito, alam na alam talaga nila. Tama. Parang ayoko na nga. Parang kabisado. Yung Dangerous Drugs Act, di ba, final ko, hindi ko natapos. Finally, dahil at the time, nagkasakit Senator Bobby Barbers. Eventually, si Migs ang nagtuloy sa Congress, ang nag-approve, Senator Bobby Barbers, the Dangerous Drugs Law was a Barbers law. Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2000. Hanggang ngayon, yun pa rin ginagamit. Kasi alam na alam niya yung lahat ng mga... Ngayon, what we're doing is we're studying and improving. Yes. Kasi that's 22 years ago Pero paano yan? From that time hanggang ngayon, marami na bang ibang klaseng drugs? Marami na. Oo. Marami na. Teka, balik tayo dun sa app, ha? Babalik ko lang yung app. So, Sabi ko lang kasi cannabis. So, okay, yung app, awardee kayo, panalo tayo, magaling yung app. Sinasabi nyo, we need support, no, coming from the government to expand the program. It's either the private sector, kasi sabi nyo may venture capitalist na gusto mag-invest, no? Pero of course, mas mura kung gobyerno talaga. Di ba? And then nakadiwa stores to be utilized. Question, pag sinallenge kayo sa DA, sinabi secretary, sige, gagawin ko yan. Kaya nyo labanan yung ibang current application na sinasabi nyo ginagaya kayo? Yes, sir, definitely. We're very confident kasi yung mga nagsulputan ngayon, their relationship with the farmers begin only post-harvest. Kami ni Elaine yung relasyon namin sa mga farmers, even before they plant. Pre-harvest. Yun yung kaiba namin, even before they plant. Tapos nakita rin namin yung mga kasabayan namin nagsulputang startup nun. Wala na sila ngayon kasi they developed the technology before they engage the community. So kami, community muna before the technology. Okay. So it will now matter if you have more farmers that you will train under your program. Kasi you'll be able to get a big percentage of the market. Yes, sir. Yes, sir. The more farmers we train and become partner po, mas malaki yung supply pool natin. And then we can be able to talk with bigger markets. Okay, eto. You know what interests me? Just to add to what Elvin said. Sorry, sir, ha? Kasi may ibang kasabayan din po namin. May mga engineer, may mga siguro businessman, doctors. I think one of our biggest edges also is we have a true farmer with us. And, alam nila yung totoong problema na nangyayari sa farmer community, sa kanila. So that's why I'm also proud to be part of this program or company. So, yun lang. Sorry, sir. Go ahead. Sorry, sir. Eto, ang setting kasi namin is urban setting kami. Opo. Okay. But our advantage naman is that we are close to the market. A consumer, kasi talagang maraming... Knowing what you know now, do you have the technology to encourage urban farming? Okay? And kung anong product ang maganda. Kasi ang layo ng paggagalingan ng mga gulay. Eto kami, naririto na kami sa Manila. Yes. Pagkatapos, ang mga
nasa amin, yung mga housewife nag-aalaga ng bata, hindi talaga makapagtrabaho sa labas. Opo. Okay, ano nakikita natin common ng mga hanapbuhay nila? Hanapbuhay nila is magtatayo sila ng sari-sari store, magluluto, magtitinda ng breakfast. Okay, but can this be an alternative para sa livelihood ng mga kababayan namin sa Manila? Yes, sir. Okay. Particularly, sir, yung sinabi mo kanina, for example, kasi Pampanga, around 2 hours to Manila. Merong mga produkto na can be produced here in Manila. Like, for example, malaking demand for salad greens. Greens, sir. Lettuce. Yung mga lettuce, ganyan. Yun, pwede nating itanim sa hydroponic system. Okay. So, kung walang malaking space sa mga each houses, pwede, sir, na may common area sa isang barangay or dun sa community nila, sa Purok, that the LGU can help us train that community and become part of our supply pool. Okay. And then, dahil malapit sila sa Maynila, itong mga hotel, restaurants, caterers na malalaki dito sa Metro Manila, we can get the salad greens from them. And that can be a continuous. Kasi sir, mas mabilis magpatubo ng vegetables sa hydroponics. Okay. Pero Yung mga sili, yung ibang Yes. ang advantage nila is fishing eh. So maybe that's also one thing. Pwede mong tutukan Yes po, doon. opo. Di ba? Kasi tapos in the same manner naman yung produce naman nila, pwedeng i-supply sa mga communities mo para mura naman ang pagkain ng mga tao. Unfortunately, doon sa Malabon, wala na halos yung fishing doon sa amin kasi mga palaisdaan yung amin. Ang nabotas, deep sea fishing, kaya may malaking PFD import. The biggest PFD import is in Nabotas. No? So, while there is sa amin fish farming, okay, yung mga bango, tilapia, pero lumiliit na yan. But ang punto dito is really yung livelihood sa urban setting. Dahil sa the way society is such that yung lalaki nagtatrabaho, yung babae Naiwan sa bahay. nag-aalaga ng 3-4 na anak kasama yung nanay, no? So, yun ang gusto kong mahanapan ng solusyon. And Habang actually, nag-aalaga naman yung totoong each. Kaya nga. Ano ba naman yung magdilig ka ng halaman, di ba? Kung sakali pwede, di ba? at saka ano sir, isa pang potential sir, kasi pwedeng magkaroon kami ng reseller dun sa community. Okay. Like yung gulay namin na galing from Pampanga. Pero kailangan sila Pwede natin gawin yun. oo. Pwede po silang, ang technique lang dun sir para hindi siya masiraan, pre-order. Pwede siyang magpa-pre-order ng mga vegetables within the community po. Pagdating, nakalista na. Maganda. Additional pong income yun sa mga nanay. Okay. Kasi sir, ito pa yung na-realize namin sir, especially sa mga very yung condensed na area sir. The more affordable yung food sir, the more nutritious, mas makabubuti po dun sa community. Kasi kawawa sila eh. Minsan sumama din po kami sa mga kadiwa sir for the past 2 years. And minsan na-assign kami dun sa talagang mga sobrang yung condensed na area. And then, dahil mura yung produkto, talagang gusto ng mga tao. And then we can also help the government. So dun sa, currently nagkakadiwa na kayo? nag-stop lang kami last year sir kasi nag-focus kami sa B2B. Pero we can still help. Okay. We will help. Okay. Yeah. And isa pa sir, yung World, yung UN may programa with DSWD, yung feeding program. We can also help with that. Yeah. So kayo din ang pwede Pwede po. Alam mo, maraming programa ang gobyerno. They can We complement. just need to Dapat, yeah. Alam mo, talk even with the right yung person. pagbigay ng kapital, yung SLP program Ayun. ng yung Sustainable Livelihood Program pa. They give out, just last week, when I was in Surigao, 17 cooperatives nireleasan namin ng bond. Magkano? 500,000, may 700,000. Per cooperative? Oh, kasi depende dun sa sa ano nila eh. Sa business plan nila. Di ba, kanya itong gulay. Kailangan ng ganito. Pag may study eh. Actually, sir, dun sa school namin ni Elaine, yung agribusiness school, we teach them business plan. Oh, yeah. So, pagkatapos sila ng school, nakakagawa sila ng financial Ano yung school statement. ninyo na yan? Yun pong Yung namin, financial agribusiness literacy training program. Kaya ba't hindi kayo magpaano sa TESDA rin? Pwede actually, Para may vouchers kayo to help the farmers. pwede ni Agri-Entrep. Para it will minimize yung cost nila to educate the farmers. Hindi, tsaka kasi habang nag-aaral yung farmers, kumikita na siya, may allowance din siya sa TESDA. So, malaking bagay. Pero let me just clarify So, sinasabi lang, kaya namin i-compete kahit sino man. Kasi nga, from day one, financial literacy, pagbili, paggawa ng ganito, pagtatanim, nandun sila. Hindi lang to up na yung sinasabi niya, yung iba kasi, ganun na produce mo, amin na, benta rito. Etong kanila,
talagang alalay from day one, which is what we really need to Yes, do. yes. Support our farmers, educate them, and make sure na financially literate sila. At pangalawa, IT literate. Kasi dalawa na yun, hindi lang sa pera, marunong mag-computer, di ba? At kunyari, si Manong Dante Marcoleta, hindi ka makapag-Facebook yun. Diba? At saka kailangan na high time na educate talaga sa digital technology mga farmers natin. Tama. Parang sa amin, yung mga farmers namin, digital aware na sila. Ganun, No, kasi habang nagsasaka sila, no, nagpi-Facebook eh. Kaya nakikita mo, May signal. ang gagaling na. Gumagano. Nag-TikTok pa. Isa gumagano ka. At least, diba? And then actually, sir, that will ensure na yung mga kabataan, kasi ang ginagawa namin, kung hindi na yung farmers matrain dun sa digital Yung mga literacy, mga anak na. Dapat, yun na nga eh. I think this program, if fully supported by the national government, will not just encourage the next generation of farmers, it will also help the farmers access the market. Yeah. Malaking bagay yun eh. Kasi walang magtatanim kung walang kikitain. Yes. At ito pa, okay, nasa Manila ka, for example, minimum wage ka, yung pasahe mo lang araw-araw. Yung pagkain mo araw-araw. Samantala kung nandun ka sa probinsya, yung cost mo mas mababa. Okay? Paglabas mo ng bahay, siguro nandun na yung farm mo. Quality of life, baka mas maganda pa. So, but it has to be an experience and they have to be educated on it. Kasi kung ang sweldo nga naman nila is 3,500, wala tayong pinag-uusapan. Pero kung ang kinikita nila is at least minimum wage. Iba ang usapan nila. Pag-usapan yun. Meron ding programa yung gobyerno dun sa mga walang lupa. Maraming Bibigyan lupa po na pwede nilang pagtaniman and then there's hindi lang ako familiar about ano yung sistema doon, no? But these are lands na supposedly for agrarian reform beneficiaries, no? So pwede nilang ipagamit yun sa farmers kasi hindi naman lahat ng beneficiaries nagtatanim. Kay Conrad, Kay Conrad, pwede natin i-link sila sa ayun, no? Yung Pwede po yun, pwedeng, for example, yung 5 hectares, actually 5 hectares malaki na. Ano yun? Kumbaga, isang produkto. Para productive din yung land kaysa sa walang meron bang specific, ground specific ba o soil specific ba yung isang, kunyari isang gulay? Basta may tubig, sir. Importante. So, alimbawa, kunyari, Pero na lang yung mga uplands, sir. Munggo. Tulad Munggo nung- kunyari. Ay, okay, kahit saan yan. kunyari, mga, yung parang aranilis. Milyonan yan, pag munggo. Milyonan ang... Pero sir, Pero yung maganda yung... typhoon resilient yan. Oo nga. Yung munggo. Tsaka milyonan. Ang benta niya, milyonan. Hindi, kanyari, tanong ko, the reason why I ask whether the vegetable is soil specific. Halimbawa, malaki yung demand for carrots. Kunyari, no? So lahat pupunta sa carrots. Yung sa lugar namin, kunyari, hindi pala pwede yung carrot. May study naman si DA Papa. dyan. Meron ba? Meron pong yung Bureau of Soils po na gumagawa ng mga soil analysis. Diyan, kinoconnect din namin yung mga farmer dyan. Kumbaga, para kaming Kasi one-stop shop. kailangan yun Kasi dahil wala kaming, ano dun, sir, Kasi technical magtataka ka, know-how. kasi I have a small farming in our Sa Rigao, place. sir. So, lahat ng pinatanim ko doon, yung lettuce lang hindi tumubo. Yung romaine lettuce. Opo. Pero lahat tumubo. Tumubo naman. Pero kunyari, yung Kangkong. kunyari Yung kalabasa. sabi ni Ricky, magtanim ka ng kangkong. Kunyari yung kalabasa. Kasi may mga sizes. Opo. Yung variety ng species will produce, kunyari, this big. Pero yung lumalabas, dahil daw sa lupa na hindi Baka daw acidic siya- yung lupa nyo, sir, ganyan. So, maliliit. May maliliit tapos parang mutants nga yung Butong pakwan. Hindi na yan. Hindi na maapektuhan. Lagay ko, butang pakwan. Tinesting ko yung pakwan Nagtanim din akong pakwan Anong nangyari? Hindi ba tamis? Hindi ba tamis? Kaya nga Hindi kasi yung area na kasi di ba maraming... Vulkan yata yung area. minerals. Minerals, Highly mineralized yung lugar no Baka mining ka dapat. Hindi, mining Meron talaga. na nga sila, Ang mining. Surigao del Norte is a mining province. So maraming mining dyan.
Maganda dyan kamyas, maasim na eh. Oo. Yung tinesting ko rin. Ano nangyari? Tumamis. Tumamis eh. Hindi na kamyas. Yung karateris doon kasi laki ng apple. Ang ganda pala. Kaya yun na ano. That's the reason why I ask if the plants that we plant are soil specific. Kasi dapat i-educate din yung farmer. Eh. Opo. Diyan sa lugar mo, hindi ka pwede magtanim dyan ng carrot. Kailangan sa'yo, kamyas lang. Gano'n. Opo, may ganyan talaga sir, soil specific po na Pagtubo ng durian, makinis, no? Tapos mabango. Ano yan yan? Ibang variety. Actually, nakakalungkot. Nung may napanood akong bagong documentary, sir, yung mga produkto ng Thailand, no? Actually, we can compete with them. We can really compete with nila, them. no? Oo. Chips, At saka ang galing nila sa processing. Yun ang dapat natin dito. Kasi you know why? Ano yun eh? Multiplier yun eh. Di ba? Tsaka Naibo. value adding sa... Yun yung value sa added ano. niya. Tsaka ang ganda ng support nila sa local groups. Nagpunta ako dun sa Chiang Mai. Yung Chiang Mai pala was once, a long time ago, was the province where all the opium poppies were planted. Yung pala marami dong ano, ngayon yung king no passed a decree na alisin lahat ng mga opium dyan. Taniman nyo yan ngayon ng gulay. Kaya naging fruit and vegetable ano siya. Yung Chiang Mai in Thailand. So, Pero mas malaki kita nila ng opium. lalo ngayon. Kaya pa nag-iisip yata bumalik. Anyway, madami tayong discussion dito sa dalawang bata, si Elvin and Elaine. But of course, we don't have the time. We will be there to support you. Andyan yung ating mga kasama na to expand your program. So siguro, parting words muna tayong tatlo, tapos sila yung panghuli. Ang maganda rin marinig ko nasa training center, di ba? Para makapagtay. So, sa akin lang, thank you very much for joining us today. It's really, I'm very happy to have met you and you are very inspiring to the young farmers of the future, no? And we hope that your endeavors, government can see the benefits of what you're doing and support you. Thank you, sir. Ako naman, salamat because people like you are alive and well to inspire others as what Ricky has said. No? Pangalawa, mabuti na isip niyo yan. Di ba? Kasi some people like you should be initiating things like this hindi for your own benefit but for the benefit of the sector that needs support and assistance and help, which is the farmers and the fisher folks. And I'm glad you're doing that for them. Because if you do that for them, and this becomes successful, then it solves one problem of this country, food security. Tama. Diba? So pag na-solve natin yung problema yun, well and good. And you were instrumental in doing that. Third, siyempre yung profitability, di ba? Yung income, yung margins that we are talking about. It's not all about margins. It's about how we're going to help and improve the lives of those people in this sector. Kasi if you are able to increase their income by $200, $300 more, bagay yun. malaking bagay yun. Mag-farmer na iba tao. They can already afford housing, they can afford, and magsasanga-sanga na yun. Marami ng industriyang mabubuhay at makikinabang. So continue doing that, and I do hope and pray that your tribe increase. And Tulong ka rin sa Congress rest side. assured that dito naman sa aming side, ako nasa Congress ako ngayon. Itong mga boss ko naman, pag inutusan ako, pagka sinabi nila, tulungan kayo, tutulong ako hanggang sa kaya ko. Salamat. So, before Elaine, Elvin ka muna. Go ahead. You have the... Una po sa lahat, maraming salamat po sa pag-imbita sa amin dito po sa inyong programa. Ito pong ganito klaseng platform ay nagbibigay sa amin ng lakas na loob ni Elaine para po patuloy po yung ginagawa namin. Maraming nagtatanong sa amin na bakit ginagawa namin to. It's very complex industry na pinasukan namin. Pero we always believe po na kung mababawas pa yung mga
kaunti na nga lang na tumutulong sa agriculture ay saan na mapupunta yung agrikultura. And kami po, patuloy po kaming paunlarin yung aming business model para nang sa ganun, mas marami pong matulungan. Kasi naniniwala kami ni Elaine, if the farmer is rich, so is the nation. Tama. Okay, Elaine, ikaw na ang ano. Ako the rose naman, among the thorns. Go yeah, ahead. yeah. For me, I just want the people watching to know na hindi naman kailangan maging agriculture expert para tumulong sa agricultural sector. Personally, I'm not an agriculturist. Actually, if you ask me 5 years ago or 3 years or 10 years ago what I wanted to be, it would never be in this industry. But then when I started working in the back, that's when I saw na, kailangan pala ng tulong ng sektor na to. So you don't have to be an expert. You don't have to have the background of an agriculturist para tumulong. So you just have to understand that the farmers need us also. And when you have the heart for the farmers also, you start finding ways to become part of the solution. So for me, I met Elvin and I started meeting the group of farmers, and you listen to them, listen to the problems that they're facing, and from there, you could slowly help them Find the with solution. what they need. Yeah, so I hope that could inspire people also. Okay, so with that, thank you all. Maraming salamat, Elaine and Elvin. Mabuhay tayo. Mabuhay ang Pilipinas. Buhay ang Thank you so much, Pilipinas. sirs, for having And us. they can also like our page, SAKAHON. SAKAHON! Sakahon. And we Bakit can, SAKAHON is a Bisayan word? SAKAHON. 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 Yeah. Oh, parang Kasi- malabon ahon. Kasi, Bagay na bagay kami. parang, nga, no? So, di ba? for Parang- the say, SAKAHON. Parang, malabon, ahon, maalon. Parang tama-tama to. Thank you so Thank much, you so sir. much. We had a Salamat great po. time. God Thank bless you you po. po. Salamat. God bless. God bless. Thank you.